Hello guys, it's Ashley again and welcome back to my channel. So, in today's video guys, yun nga malapit ng Halloween, siguro may idea na kayo kung ano yung gagawin ko ngayon. So, ang gagawin po natin ngayon is mag-Halloween makeup tutorial ako. So, kahapon, bumili kami ng mga costumes namin. So, may mga nakita akong mga cosmetics doon, mga makeups, etc., body paints, ganun. So, meron akong dalawang set dito na nabili. Yan. Kung nakikita nyo. Yan. Etong isa, meron akong Spirit na Witch Cosmetic Kit. Yan siya. Meron na siyang dalawang false lashes, nail polish, and eyeshadow, lipstick, and meron siyang sticker niyan na parang may spiders and yung mga parang ugat-ugat ganun. So, the other one naman is itong Killer Clown na makeup kit. Though, ito sana yung gagamitin ko para kay Michael. Kaso wala siya ngayon. May pinuntahan siyang importante. So, I think gagawin na lang natin to mamaya after kapag meron na siya. Or, kapag meron na siya. So, anyways, so you know na ang gagawin ko is this one. So, makikita niyo naman nandito na lahat na gagamitin natin. And then, siguro ang kakailanganin na lang natin is yung mga foundation na sa akin na mismo manggagaling. Mga foundation brushes, concealer, pang-contour, mga ganun na lang. Siguro yung mga kailangan natin. So, yun na nga guys, before we start, bubuksan na natin tong package na to. So, just keep on watching! Come and fly away with me. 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 Ay. Medyo mahirap siya buksan, guys. Lang ha. So, yun na nga guys, nabuksan ko na yung package. So, yung unang ipapakita ko sa inyo na item from the package, etong eyelashes nila. So, ganyan siya. Super pretty niya, guys. And, the next one, meron silang in-include na nail polish. Yan. So, color black siya. Kita nyo ba? Yan. And then, meron na rin silang in-include na lipstick, which is, I think, black. Oo. Black color siya. Yan. Okay naman yung amoy niya. Hindi naman siya amoy chemical. So, meron din silang eyeshadow na in-include. Ano ba? Yan. And then, of course, hindi mawawala itong eyelash glue. Yan. Yan. So, may glue na siya. And then, of course, itong sticker. Yan. Super cute. Ang cute ng stickers. Yan. So, meron siyang spiders and then yung parang ilalagay mo sa under eye na parang ugat-ugat. So, that's it from the package, guys. So we will start this now. So, before anything else, of course, mag-skin prep muna tayo. So, ang gagamitin ko, itong Badescu na facial spray. Yan. Of course, lagi ko itong ginagamit pang moisturize ng face ko and for hydration na din. Nag-spray lang ako. So, medyo niramihan ko lang yung pag-spray ko sa mukha ko kasi hindi ako sure sa mga products na to kung safe pa sila or whatsoever. Anyways, siguro hindi naman sila magtitinda ng ganon pag hindi safe. Lalo na dito pa sa US, di ba? Syempre, hindi pa rin mawawala yan sa isip natin. Kung hindi branded yung isang bagay, parang naisip natin na medyo fake siya, may pagka na non-safe siya. But anyways, yun na. Nandito na tayo. So, ito try na lang natin. Anyway, yun na lang. Dadasal-dasal na lang tayo na walang mangyayari sa mukha natin. Okay? So, after nan, pa-primer na ako. So, ito ulit yung gamit ko. Yung E.L.F. poreless primer. Face primer nila. So, lagi ko din ginagamit to. So, as you can see naman sa lahat ng mga videos ko. Yan. Lalagay lang tayo. So, medyo dadami-damihan ko rin to guys, ha? Yan. And then, kakalat ko lang.
So, I think okay na yan. And then, after magfa-foundation na ako, so, ang gagamitin kong foundation today is yung Revolution na Conceal and Define. So, eto siya. Yan. Blend na natin. So, sorry guys, I decided to voice over na lang itong video na to. So, next is gagamit na ako ng concealer. So, ang gamit ko itong Morphe na concealer na C3.45. So, now, i-blend ko na siya. Gamit ko tong Real Techniques na 200 na brush. So, after blending my concealer, next na gagawin ko is isa-set ko na yung makeup ko. Ang gagamitin kong pang set ay itong Nichido na setting powder. So, next, magkikilay na tayo. So, by the way, nagkilay na pala ako off-cam. So, ang gamit kong pangkilay is yung E.L.F na black liner. So, black yung naisipan kong gamitin na pangkilay kasi gusto nating i-achieve yung evil look ng witch. So, I decided na black liner yung gamitin ko. So, next is maglalagay na ako ng concealer sa eye area para sa eyeshadow na ilalagay natin later. So, next, i-blend ko na siya gamit yung mga daliri ko. By the way, hindi na ako gumamit ng brush para mas maganda yung pag-blend ko sa concealer na nilagay ko. So, next is isi-set ko na siya. So, gamit pa rin ng Nichido na setting powder. Isi-set ko lang siya ng konti para mas magaan or para mas maganda yung pag-blend natin mamaya sa mga eyeshadows. So, next, maglalagay na ako ng eyeshadow. So, ang gagamitin kong eyeshadow is the one that's included in the package na yung Spirit na eyeshadow nila na may shade na black and white. First na gagamitin kong shade ay itong shade na yung black. So, ilalagay ko lang siya sa my crust area until sa my inner lid. So, by the way, nakulangan pala ako sa dark color ng eyeshadow na nasa package. So, kinuha ko yung body paint sa my clown na package. Kung naaalala niya yung pinakita ko sa inyo, yun yung ilalagay ko next. So, gamit ko yung Morphe na M421, I think, na brush. And medyo nahihirapan ako mag-blend dito kasi yung body paint na gamit ko is medyo matigas siya. Parang ganon. So, anyways, ginawan ko na lang siya ng paraan. So, blend ko na lang siya ng blend. So, as you can see, gumamit ako ng ibang shade dito na yung brown na parang may shimmer. Tapos, pinatong ko na lang siya sa black na nilagay kong body paint kanina. Kasi hindi ko nagustuhan yung parang nagiging result nung pagka-black niya. So, I decided na ko na lang siya ng twist na parang yung after nito, yung result is magiging full glam effect. So, parang ginawa ko na lang siyang parang yung smoky eye, ganon. So, here, as you can see, nag-add ako ng konting white na may shimmer na eyeshadow para magkaroon ng konting highlight and detail yung nilagay nating brown kanina. And then, here, kinuha ko lang yung first brush na ginamit ko kanina and then blend out ko na lang siya kasama na yung brown and black na eyeshadows. And here, medyo naging messy yung result niya pero maayos ko rin yan later on.
Then, kukuha ako nung black na shade again and then yun yung ilalagay ko under eye. So, ang gamit kong brush is yung Everbelena na number 9 na parang angled brush siya. So, next, kukuha lang ulit ako nung brown na shade na may shimmer kanina and then ipapatong ko lang siya sa black na nilagay kong eyeshadow sa under eye ko kanina. So, next, maglalagay na ako ng eyeliner. So, gamit ko ang L'Oreal Flash Cut Eye na black liner. And next, paglalagay na ako ng eyeliner sa under eye ko. So, gamit ko ulit yung pinangkilay ko kanina na yung E.L.F na black liner. So, yun ang ilalagay ko. And then, maglalagay na ako ng mascara. So, ang gamit kong mascara is yung Maybelline na Lash Sensational na mascara. And then, next, maglalagay na ako ng false lashes. Then, I'll be back. So, eto na nga siya guys. Super cute nung eyelashes. So, right now, maglalagay na tayo ng mascara sa under eye natin. So, under lash natin. So, ang gamit kong mascara is Maybelline again na Hypercurl na waterproof. So, next is nag-nose line na ako. So, ang gamit ko dito ay yung BLK Cosmetics na Highlight, Contour, and Blush Palette. So, medyo niraramihan ko lang or kinakapalan ko lang ng konti para medyo detailed yung nose line natin. Then next is magka-bronzer na ako. So, ang gamit ko is yung Revolution na bronzer. And medyo dito guys, kakapalan ko lang siya ng konti para may sucking effect siya. Then after that, maglalagay na ako ng sticker. So next, maglalagay na ako ng blush on. So ang gamit kong blush on is yung Nichido na Cool Rum. And after that, mag-highlighter na ako. So, ang gamit kong highlighter is yung Revolution of sophx highlighter palette. So, after that, magli-lipstick na tayo. So, ang gagamitin kong lipstick is yung kasama dun sa may set na yung Spirit na lipstick. So, last, magsi-setting spray na tayo. So, ang gamit ko is yung NYX na matte setting spray. So, to finish the look, as you can see, may naka-include doon sa package nail polish. So, gagamitin din natin yon. So, this is the final look, guys. Anyways, hindi ko alam kung ano gagawin ko sa buhok ko, but I just leave it like that.
Anyways, guys, pag nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to give me a thumbs up and then just comment down below. And then kung bago ka sa channel ko, i-subscribe mo na yan. And I'll end this video now. Then, thank you for watching. Bye!